paano ba, hindi ko alam kung paano ba tayo magme-measure, pero measurable yan di ba? Pinag-uusapan nga natin yung mga measure pagdating sa mga iba't ibang sa SGLG nga nagme-measure kayo, di ba? Kung me-measurein mo, susukatin mo, alinsunod dun sa mga parapetrong itinatakda ng batas na pinatutupad ng DILG, nasan tayo pagdating sa barangay and SK elections o itong patronage politics na siyang katangian ng halalan sa Pilipinas o ng politika sa Pilipinas. Sir Jason, kahit na dito lang sa lalawigan ng Pampanga. For the province po siguro, no, or generic po natin sa Central Luzon, Ma'am Sonia, makikita po natin na there is an advancement or may progreso po yung pagpapatupad natin ng batas. Kung dati po talagang lantaran na makikita talaga natin na may mga nag-violate po talaga sa mga election code po natin at mga resolution na COMELEC. Ngayon po, ma-share ko nga po yung binanggit sa akin na isang barangay official, no? Mas nakatipid po sila ngayon. Sasabihin na po natin dahil lahat po sila ay nagbabantayan. Sabi nga po ninyo, kailangan may nagbabantay. Si candidate versus si candidate, nakikita po natin na talagang binabantayan nila isa't isa na hindi sila nagko-commit ng mga election offenses. Dahil kapag ang isang kandidato po ay nag-commit ng election offenses, si kabilang kandidato po ay magsusumbong kay COMELEC. So yun po yung nakikita natin. Sila ang nagbabantayan. Yes, okay. So kung Alex, meron bang nagre-report sa inyo na hindi partisan, meaning hindi kandidato? Kasi nga, yun nga din yung napansin ko, nagbabantayan sila. So ang nagre-report dito sa kalaban, yung nagre-report dito, yung naman kabila. Advantageous po sa atin. Oo, na nakakatulong yun dahil nagbabantayan sila, di ba? Pero kumusta yung ordinaryong mamamayan? Meron bang nagre-report sa inyo? So far po sa amin, wala pa sa PPCRB. Iniintay nga po namin na mag-report sila. Pero kadalasan, everyday po, halos nandyan po ako sa COMELEC office. Pumipirma po ako sa mga documents na gagamitin doon sa yung citizen arm kasi may pirma yan sa ilalim po. Parang pinaghahandaan nyo yung mismong araw ng halalan, Opo. no? Rumirekta na po yung mga tao mismo doon sa COMELEC COMELEC, register. okay. Opo, kaya nai-stress na nga po yung namin Oo. Dahil po kabila-kabila dumarating. Oo. Ma'am, ganyan, bawal pong ganon. Ma'am, pwede pong ganon. Ma'am, birthday po ni ganon. Pwede po ba siyang pumunta doon o mag-invite siya ng ganyan. Ang dami pong ngayon, bawal. Tsaka, ang daming binabayaran ng mga kandidato. Mag-aano ka lang, house to house ka lang, kukuha ng permit sa COMELEC, babayaran mo yon. Mag-aano ka, yung Showboat. showboat, o meron din pong permit yon, babayaran mo rin sa COMELEC. Ganyan po doon sa amin kaya yung ibang baguan na kandidato, ang daming parang hindi na ako umabol, pat ang dami naming binabayaran kanila po. Ganyan po yung manner ngayon ng ng BSKE election. Pinatutuhanan nyo to, Attorney Elmo. Ano ba yung mga binabayaran na yan? Well, Ano yung revenue generating mga permits? mga permits sa mga rally-rally nila. Kailangan na mag-apply sila sa munisipyo ng kanilang Oo, pero mga permit. lahat naman, di ba, kahit na iba't ibang antas, kailangan ka talagang kumuha ng permit sa COMELEC. Opo, actually, basically, this is just more on the LGU part. It is the chief executive that will issue the permit sa mga mag-a-apply. Okay. Kasi sila kasi ang Kasi mag-set ng pagkilos peace and yun order. pagkilos sa lugar, oo. Yung assembly, yung routing ng traffic, yung safety and Correct. security of people who will be Motorcade, massing up. oo, Opo. tama. So, yun po lahat ang mga tinitinan ng local government natin, of which the chief executive of the LGU is the one responsible for this activity. Talagang tama nga po na medyo may Gastos. may gastos. Saka maraming mga proseso na susundin para po maidaos ang isang pagrarally. Okay. And to add one more point doon sa nagbabantayan, kasali din ang taong bayan. Kasi nga, hindi lang dapat, yung oo. kandidato, pero yung mga relative ng kandidato na nakakaalam ay nagiging nagmamasid na rin sila. So, this is not only the multi-agencies of the government and private interest group
Okay? Pero yung mga kandidato mismo, nag-i-snipan sila eh. At pati na rin yung taong bayan, yung mga relatives nila, medyo talaga nakabantay, nagmamasid. Kasi direct and immediate ang interest ng bawat kandidato at saka mga kabarangay nila sa halalan ng Mga barangay. supporters nila mismo nagbabantayan. So, pwede ba natin sabihin na itong non-partisan na tinatawag na barangay and SK election na nagkukos ng pagkakahati-hati at pagkakawatak-watak sa isang barangay? Ma'am Sonia, tandaan po natin na lahat po tayo mayroong mga differing opinions. At syempre, kapag nagkakaroon po tayo ng pagkakaiba-iba ng pananaw, doon po nagkakaroon ng sa panig ni ganito at si panig ni ganyan. Pero tatandaan po natin kung ano po yung end goal, bakit po sila tumatakbo. Okay. Ang end goal, bakit po sila tumatakbo, ay makapagserbisyo sa bayan. Kung yun po ang end goal statement po natin, dapat nagkakaisa po tayo at the end of the day, di ba? At the end of the elections. Maaaring iba ang plataforma ni Kandidato 1, maiba ang plataforma ni Kandidato 2, pero kung susumahin po natin, ito po ay sa kapakanan ng kanila po mga kabarangay. So kung tayo po ay pare-parehas po tayo ng gusto na ang kapakanan po natin sa barangay ay mapabuti, mapagaan, mapaganda ang kabuhayan ng ating po mga kabarangay, ay dapat, kumbaga, after elections, balik po tayo doon sa ating pong kanya-kanya na ating pong mga advokasya. At tandaan po natin na ang pagtulong po sa bayan ay hindi lang po na nasasaklaw ng mga nakaupo sa ating pong barangay. Kaya meron po tayong mga civic groups, meron po tayong mga private interest groups na nagbibigay din po ng mga serbisyo kung sakaling wala po sa kanila ang political seat na meron po tayo sa barangay. Kaya po, nagkakaroon po ng hindi pagkakaintindihan at the moment during election period or during campaign period, ang mga magkakabarangay, minsan nga po, mga mismo magkakamag-anak, dahil magkakamag-anak din po ang mga kumakandidato. Pero dapat po tatandaan natin na ano nga po ba talagang interest or motibo natin sa pagtakbo natin. Kasi kung grounded tayo sa tamang interest, grounded tayo sa tamang motibo, hindi po tayo mahihirapan na magkaisa-isa uli kung sakaling matapos na po ang eleksyon. Magandang paalala yan, At yan dapat yung araw-araw nating naririnig, di ba? Na bakit kayo tumatakbo dahil in the end gusto niyong paglingkuran ng taong bayan. Tama po. Pero kung ito ang magiging daan para magkakagulo-gulo at magkakasakitan, para saan pa, hindi ba? Ma'am Sonia, siguro po nagkakaroon po ng kasakitan kasi pag pumapasok na po yung personal na interest or personal na motibo ng isang nangangandidato. Kasi kung itinataya po niya yung kanyang personal na interest sa kanyang pangandidato, doon po nagkakaroon ng hindi ako pwedeng matalo or kailangan makuha ko tong posisyon na to dahil matatalo ang interest na meron po ang isang kandidato kung meron po siyang personal na interest. Alam mo ang tawag ko dyan kung winning at all costs. Di ba? Winning at all costs is evil as far as I'm concerned. Well, it's my personal opinion and probably I'm entitled to it. Panoorin muna po natin itong susunod na report ni Jennifer Salenga. Matilangaldo bayang barangay at sangguniang kabataan elections, mi dagdagan la pa ding kandidato king Central Luzon, amidaluman show cause order ibat king Comelec. King datos ning komisyon at sunalakano king may gitaan na maralan ding may paralan, paulining premature campaigning at kerakalan kareti, tatagala kareng barangay ning Pampanga. Ang ating task force sa Central Office sa buong Central Luzon ng 675 show cause orders sa mga lumabag sa premature campaigning at naitala dito sa Pampanga may 311 cases tayo ng premature campaigning. Nung lalawen, maragul na kano ding bilang areni. Papakit na kano ni tinadakala pa mo rin ding tatangkili king tradisyonal at makalumang konsepto ning halalan. At di naman kanong katumba sa parusa ing emanaluki, kareng regulasyon ning eleksyon. Papakita ito na maraming madidisqualify, maraming hindi ma-proclaim kung ang magiging hatol dito ng NBank ay nakitaan sila ng substantive evidence sa paglabag ng premature campaigning. Pero kareng bisa pang salangsang at etuki king batas ning eleksyon, hamon ning Comelec,
Pakaisipan dang masalesa ding kandidato ing karelang kimot, uling da kalamatayng makalawi. Emo namang balaot mapurnadeng panikwan ng sumambot, uling mas striktong implementasyon ng batas ag pangking COMELEC. Api ka sunduking mera pa ta COMELEC and Bank na isuspend o balawos ing proclamation na ning meto nga BSKE candidate amanyambot king darata nga eleksyon nung atinyang pending a disqualification case pauli na ning premature campaigning o vote buying. E naman kano kailangan miga na karing memalen uling king lalam na ning local government code ing number 1 konsihal iyang magsaksid hanggat epa mareresolba ang kaso na atsuking komisyon. Kahit manalo sila in actual voting, no? Pero hindi sila mapoproklama. Succession comes in. So sila nga, yung pinakamataas na makukuha sa kagawad, yun yung maiproproklama. At lunala kanong insidente ding pamanyaling boto ding may reporting ahensya. Panenaya namu kanu ing rekomendasyon da rin COMELEC lawyers. Bang kanita formal na lang midaluman kaso. Attorney Kevin, meron ba kayong mga cases na na-monitor dito sa CL? Yung bang Lente, alam ko Lente is nationwide, right? But do you have a chapter in CL or in Pampanga? Upon checking po, alam ko po dati meron na, pero for this particular election, parang sa medyo wala po ngayon. Ang meron po kami ay mga volunteers last time sa Bulacan area. Ayun. Yeah, na-monitor ko nga din yun. Kasi may mga bisita din kami sa mga past coverage ng eleksyon galing sa Lente. PPCRB, of course, is very active kasi the church, of course, in Pampanga is very active. No? Merong mga kaparusahan, di ba? Ang bigat nga nung mga parusa, biro mo, nanalo ka na, hindi ka mapoproklama, hindi ka mauupo, di ba? Ito yung dapat na, kumbaga, ito yung pananggalang Ito yung pwedeng talagang mag-prevent sana sa mga kandidato na mag-violate, di ba? Pero ayun, parang hindi pa rin sila takot, di ba?